So, nandito na tayo sa Ormoc. Yan, Ormoc. Yan. Yan. Ano na ito? Ito tayo burger. Burger. Yan tayo, burger. Let's go to rock and roll, man. Ayan mga motor na. Ayan mga motor na. Ayan. What's up mga mananap? Ayan. Sama ko ngayon ng isang mananap. Tangina. So, Valentine's Day pala ngayon. At ang init ng putang inang panahon. Ayan. Nakikita nyo naman, madaming motor. Nanonood sila ng MotoGP. Ayan, ayan. Naka-jersey na sila mga putang ina. Samahan ko mag-check-in itong mananap na to. So, nag-video ako ngayon. Oo, nag-video ako. Tignan mo, oh. Ayan yung mananap. Sa lapit lang natin to. Kaibigan ko. Bro! Dito lang. Parang ano? Kaya, ang dami pa hindi nakakuha ng kanilang mga suotin. Oh, putang ina, magpapatsik pala ako ng motor ko. Ito. Isa. Patsikin siya na sa itong motor. Ito. Dito na, ato rin papagtason. Ato rin papagtason. Bro! Good stuff from that now. Lobby 3 now on penalty, go Rodo. 1,000? Asa na pwede yung 1,000? 500 pa yung tumoy. Ah. Sige, sige. Una ang 1,000. 100. Mga big boys. Matarap tayo. Yupak, bayot! Dara bro. 150. What's up, man? Alan. So, punta kami ngayon ang putangin ng 7-Eleven. Sama ko malaking amigas. Bili kami ng Red Horse. Kami dalawa ng aking amigo. Inom kami ng Red Horse ngayon. Yan, kita yan naman. Nakikita nyo yung nakikita ko. Basta nyo lang at makikita nyo rin. At dito tayo dadaan. Tangina nitong bag ko. Ay, paakyat pala ang taas-taas pala ng kaping ito. Sipil bukat nagbaga. Bukat pala. Bukat pa. Yan, katuon na to kayo, talon. Ayaw na kumadalak. Ay, ito pala iyon. Dito,
Dito pala kami matutulog. Saan mo nang diya, sir? Ay, si RA yan? Si Alma? Ay nga ni, dahil syudad o, dagang sugad ba? Ate, ni syudad. Karoon mo gabot, dirda. Ta, ito sa libe, ibabaw. Luksa ko na taga-bukid. Ah, taga-bukid. Wala, akong motor o. Palira, baliksan, palabang ko dire. Hindi ko ka-apel dire. Hindi ko ka-apel, baliksan ko. Pero nga na-vlog mo dyan. Oh, this is my vlog, man. Don't forget to like. Don't forget to like, man. Ah, i-vlog-vlog na to na para remembrance ba, remembrance. So, mga din siya mga batang layas sa isaan ba, sunog. Sunog naman, di. Wa na. Hindi ba? Na. Sabi. Oy. Motor saan na dito dai? What's up, man? Ngabot na may plaza mangitag kananan, man. Kapoy kaya na dito sa Ormoc, man. Ah, kaya. Lang fountain na, no? Fountain kayo, ah. Amen, fountain kayo. Yung mga motor namin nandito lang yun sa may unahan. Yan, nakikita may poster o Adventure Lay. So sikat kami ngayon. Sikat na sikat. So yun yung mga motor namin. Ayan, motor. Putang ina, ayun yung motor ko na, ayun oh. Ayun pala yung motor ko. So madami na po ito mga putang rider. Yan, madami na. So kami ngayon wala pa kaming kain. Naghanap na kami ng makakainan. Yan, dandan tayo dito. Mga rider natin. Uy. So ayan. Napatid ako. Tangina. So ayan. Nanonood sila sa event namin. Artista na kami. Shortly after, by virtue of Presidential Proclamation Number 42, Ormoc was formally inaugurated as a city on October 20, 1947, and it seemed that Ormoc was on a steady rise. Tangina, ang layo na namin. On November 5, 1991, Nasa 1,300 kami ngayon. flash flood ravaging the entire city and brought about massive destruction and death, claiming around 8,000 lost lives. What's up mga mananap? Naultaron. Palitag pautog. Atas karon 7 libin. Wow. Kalami. Kalami kayo. So nataron sa 7-Eleven. Palitag pautog dire. Say baligya dire. Wala kopik ko man. Ayun, nakikita ko. Red horse. Asang ang horse. Ay, so sa lokon naman. So, ayan. Bibili kami dito ngayon. Buti na nyo. Lang Red Bull dito ngayon eh. Lang Red Bull. Red Bull eh. Inuubos na nila eh. Inuubos na nila eh. Ayan o. Lipumitan eh. Ayan o. Ha! Ito na! Nakikita ko na! Lipumitan.
So, ito, masarap ito. Inumin. Kasi masarap. Di ka makatulog. Masarap lang. Hindi ito makatulog. Uy, excuse rin. Ay, sa vlog, sa vlog, sa vlog. Kayo sa vlog.